Walang pinipiling oras ang tawag ng tungkulin. Dumadating ito sa hindi inaasahang lugar at panahon. Gaya na lamang ng naranasan nila Police Corporal Rosalie Saballero, Police Master Sergeant Mary Joy at iba pang kasamahan nito, pasado alas 8 ng gabi noong Lunes, June 29. Sa kalagitnaan kasi ng ulan, isang paghingi ng tulong sa ilang mga residente ang kanilang natanggap. May nanganganak na raw sa isang tricycle. Katatapos lang po ng pre-deployment namin papay po. May dalawang kamag-anak na lalaki na pumunta dito sa office para i-request po yung ambulance. At nasabi na rin po niya na manganganak na yung kamag-anak, yung auntie nila na si Ma'am Lovely. So napatakbo kami. Nung paglapit na namin sa kulong-kulong, ma'am, napairi na po yung mama, yung nanay. So nailabas na po yung anak niya. So agara po namin tinulungan yung nanay para ilagay yung baby sa tiyan po ng nanay. Kaya yun po, after that, sinakay na po sa ambulansya para ipunta na po dun sa pinakamalapit na hospital. Agad namang dinala ang mag-ina sa pinakamalapit na hospital. Ang saya-saya po sa pakiramdam, ma'am. Kasi po, may baby din po ako. Kakapakalaw, 9 months pa lang po yung baby ko. So parang ang sarap pala makatulong sa kanila. Yung nakikita mo yung nanay na tapos yung baby na nailabas na po Sa insidenteng ito, ipinakita ng mga tauhan ng Villasis Municipal Police Station na ang tunay na paglilingkod ay hindi lamang nasusukat sa pagpapatupad ng batas, kundi sa pagiging kaagapay ng komunidad sa mga oras na bawat segundo ay mahalaga. Isang serbisyong higit pa sa kanilang sinumpaan at panatang tunay na isinabuhay to serve and protect. Angeline Alfonso, RNG News.